Pagkilingan mo ako. Yan. Hindi ka naman pustiso eh. Nga, tulak. Yan. Isa pa. Last na lang. Nga, tulak. Yun, pumasok siya. Huwag mong galawin. O, tingnan mo, nawala yung sakit, no? No. Hindi masyado. Ulang pa. Kasi pinipigilan mo eh. Tiisin mo lang. Ibaglag mo muna. Yan. Kabila. Matangkad kasi ito eh. So, pandak kasi ako eh. Mahirap na kulang ang height eh. Kulang ang height. Kapre kasi ito eh. Yan. Tulak. Lubog. Sige pa. Last. Tulak. Yan. Antay mo lang. Huwag mo galawin. Huwag ka na. Huwag kang nga. Pabayaan mo lang. Last. Nga pa. Tulak. Hindi. Ito mo. Pagsak. Ganyan. Yun. Pumasok na. Natsambahan. O, tingnan mo. Huwag mo nga. Huwag mo nga. Ayan. O, masakit ba? Huwag mong gagalawin, ha? Saglit lang. Iyak ka kasi nang iyak. Papaluin na kasi. Ganyan. Huwag ka nga ganti ko sinasabi. O, may sakit ba? O, nakita mo lang. Bakit ka rin umiiyak? Kasalanan ko ba ito masakit? O, masakit ba? O, konti na lang. Hindi ka tulad kanina, ganun lang o. O, ngayon, dadaan nga. Dalawang daliri. Tansyahin mo. Nga. Yan, tingnan mo. Ganyan lang. O, masakit. O, di ba? Wala na. O, palakpakan mo lang mo. O. Matangkad siya eh. Ang liit kasi ng kamay eh. Mamaya na yun. Basta unahin muna natin ito sa unahan. Gusto mo agad sumorkat eh. Kasalanan ko bang kapre ka? Oo. Kita mo gumawa pa akong bangkuan. Ayan o. Baba mo yung kamay mo. Pag-iwalay mo. Yan. Kapila. Yan. Ngayon, nga. Tanda lang. Lubog. O. Ano pinagkaiba? Yan. Ano pinagkaiba? Pero masakit pa. O. Hindi na masakit. Kumain ka ng gum. Tapos bumalik ka ng 3 weeks. O. Kasi, kaya ko siya pinapabalik, hindi lang to 6 months. Lagpas to 1 taon, alam ko. Tama ako, di ba? Itong gum, ito nakalagay itong baligtad ha. Parang ito. Masyado na siyang maluwag na wala na yung charge sa mga muscle, yung parang yung joints. O yung joints niya. Baga masyadong lumuwag. Para magkaroon ng lamad yon, practice niyo muna gum. Tanghali at saka hapon. Bili ka muna ng isang plastic. Mura lang yan, nasa 200. Bugbugin niya yung gum dito sa kabila. Bugbugin niya. Para siyang kambing muna. Para bumalik yung Para joints. bumalik lang siya. Parang gumapit lang ng maayos. Yun ang gagawin mo. Hindi ka pwede kumanga ng malaki dyan. Kakain ka lang. Makakakain ka kahit anong pagkain. Basta huwag masyadong mataas sa 2 daliri. Pwede 2.5. Huwag lang susobra yung katulad kanina pinapanganga ko. Intindihan mo na? Mukhang hindi naman tumalakas kumain eh. Tikling to eh. Oo. Chart, ayusin mo na. Okay na. Wala na sakit. Ulitin natin. Masakit pa. Kabila. Oh, wala na ha. Ano na pakiramdam mo ngayon? Kaysa kanina. Sige, lakad ka. Tingnan natin kung ano. Nilakad ka. Try mo. Sige, diretso lang. Ganyan po muna. Hindi ka ba kasi umiyak kanina? Naawa ka sa iyak. Ano? Wala na. O, alam na trabaho mo, tatay. Bumili ka na ng gum mamaya doon sa grocery. Isang balot. Isang balot. Wala natin. O, paalam ka na sa vlog mo. Taga saan ka? Taguig City kayo? Saan kayo sa Taguig? Shoutout mo mga taga. Bindan? O, shoutout mo mga taga Taguig.
Pag Shout out. pag may case kayong ganito, punta na lang kayo.